Doming mabalin namin, doming mabalin namin. Mabalin namin. Ay na, at ang boses mo kaslamay, mundo mistiko. Mundo mistiko. Madigitin plano. Daka naman ti istorya ni Anchang Kaun. Update for today. Ngayon, madi na makaget over pa laing deji kwa. Deji, istoryaan ta di kalman ngay. Yang ko pa na i-vlog. Deji ngay, libsong ko nakjay bunton. Bunton ko nakjay libsong. Kasi ano man natang ang kantan? Ang ko pa na i-vlog ka. Bunton ko nakjay libsong. Bumanata nga kanta. Ana title na ata nga kanta, libsong ko nakjay bunton, bunton ko nakjay libsong ko na sana. Nalipata ka na kantan. Birugin nyo man kakabsatan no mga ikwaman maikansyon ko man. Kitan tayo man no the J YouTube. At ang bunton ko nagjaylib song. Ay, damo, nagjaylib-song. Ano ate manin burbur siya, bugtong-bugtong manin, libsong ko nagjay, wino idiomatic ata oy. Libsong ko nagjay, bunton ko nagjay, libsong. Okay na, Japan. Okay, next topic. Ano dadya i-report mo tatakin niya? Dati, kwedata, chismis nga, dati rapang-rapangan. Tapos, interesting ata. Hindi nga, kasi anong nga namon nga, dati kas jay nga, ay, madi nga ibalbalik kas daji, unay aji ko, bilit tuleng ko namlatan. Bilit tuleng. Ta nagrigat ang edit. I-silent ko man ni aji yun. Yung i-edit ko, nadi nga imbalikat mo. Bilit tuling ko namlatan. Adati ko na? Adati... Ano aji balikas mo? Bilit, tuling. Oh. Ako naging tuling di bilit. Ate man eh. Mga berbersayin mga himay-himayin basta aji bilit tulang. Adati? Rapang-rapangan na yun. Rapang na. Anati rapang. Kasarasan. Ramay. Kasalangay pusit. Ginawa na ba? Napita Ati chismis tata. Ata ka zayeng, abilit tulingan. Ada feather na, kunang latama na, tanong da sa social mat. Ada feather na? Feather? Rapang nga talaga. Baka ilang ginag-istorya nga rapang. Baka no bangul-bangulan. We know, baka dati ko na. Ano, dati pagbagada nga. Aji bola-bola nga kabkabli. Di ayan, di bilit tuleng. Di unig na ka no? Ano man naganagi yan? Bulitang. Baka tati bulitas na. Pay so mga talaga dagi jay nga kabkabil da bulitas apay. Hindi man ako. Ang boy man nakita kasi dyan, buli-bulit yasan. Why, kaslang nga dadi kastoy tayo ngayon eh. Ito'y isang wanan tayo, di ba di bagbayan kaya damat ikabel na tano dumakol. Kasi mat siguro dadi, dadi bilit tuleng, agikabel dati kasi dyan, tano kaslamat dumakol, kintumangkol. Ato'y topic tan siyang nagalas. Pwede? Madito, change topic kan siyang. Ajilatang, nukas pangarigan, no mangkukulam kan siyang. Okay, nukas pangarigan lang. Kas pangarigan istrigan. Anati Ibrahim no kadigi kulamam. Kas pangarigan istrigan. Nutudok-tudukim di man ni ka, nati Ibrahim kanyada. Pag sa likes, so dati aserehe. Aserehe.
magmag na. Tapos yung magmag na, dapay lang nga kang kinod-kinod ko naman. Gusto na sumbe. Serehe. No, itakas kasara na pa, o itabag na, os no makita yung nga dag kinod-kinod ay namulo na. Ibagadang sa akin na ng gagamit doon. Ay, apo. Nakafilter ka dito, iti camera sa baliro pa mo. Ang ganyan. Ay, because dyan, nakapinpintas kami sa sobra. Ya, mamati, dahil nga ropa mo. Hindi namin sa filter namin. Kaya ito, adi man kititi, adali man tiyang nagkulkulam ka, kaya di may saak nga agpakulam no kang hingamon, ikamti rupak nga, kaya di filter ang nga talaga. Okay? Ito namin. Abi yung puro man kukulam, matirol ko, tibiyag ko. Ngayon no, apay gamin, ta nag-stop ka ka nag-vlog. Ano man yung tipon-pon triyayim tatan, nalaman mo siguro ng awan tikita ti vlogger. Ag-construction. Kontraktor? Ag-kontraktor kan ba? Aga, dati naala nga may isa, natanggap ko. Iso malagayam, yung stop mo. Ti ag-vlog, nalalaing ka mag-gayam. Awan pa nga mintik mo, di ba 0-0 pa lang ti vlog, ito tada na awat ko nga mintik nga kontrata. Itaka nga bumaanangan. Naitan. Kung mga agi nga kontrata ka, mayatin aboy ka at kung kadibot ang muno kailanang agsahod to, pinina nga vlog. Di ata ko Iso mo, ay amam yaan siyang, nanipot di nag-stop ka, nag-vlog nga kay bumasit ti views ti vlogger. Kami nagkontrakturan. Ito na yung pagkangan, wow, matratras dan, di ba? Iso mo na, busy ta datan nga, kasi ano ti, ading agad-adal dahil kasi ano, agka-kontrakturan. Handa kayo ag-vloggeran. Well, dati-rati nagad-ado, ag-vlog, na, tatanawanan. Nagbasit ti views may nga vloggeran, ta, busy gaya mo nga, di ka mo, no, adadin da, DVD pa it. Ano agay? Dito, hindi naman matabi, tinamurama mo. Makitrending manin natin, vlogger rin. Very trending. Siyempre, trending. Dakilang chismosa ti online kay tila balawlawat na. Kinawa, Japan. Ayaw, kinayo.